Make a wish. And blow. Hey! One strike. Galing! One strike. At least ikaw ang mag-serve. Wow. Galing na. Ganun lang? Walang pag ano ng wine? Simple preparation for a very special day. Only the three of us. Magpapapasa. Oh! May laman na yan. May animalis sa plato. Palag to sa pisirani. Sakit. Ganunin mo kasi. Hindi, kasi habang dinugunan ko yung isa, yung aking daliri. Mainit kasi kapag hindi papatayin. Galing, imbis na gamitin yung... Yay! Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung daliri nandito, tapos yung daliri nakagano. Sabi ko, Tinitingnan ko yung daliri, sabi ko nasusunod yung daliri. Oh. ang isip ko, bakit kaya hindi ang umiinit yung dito ang umiinit, hindi umiinit yung nandito. Hindi umiinit yung...
Make a taste. Ano yun? Cheesecake. Yummy.